Huy, kumusta? Welcome sa aking YouTube channel. Sa YouTube channel na ito ay tutulungan ko kayo sa inyong mga aralin sa Filipino. Maraming salamat nga pala sa mga nakapanood na ng mga naunang aralin. Tignan mo nga naman, nasa ikatlong linggo na tayo ng unang quarter. Handa ka na ba? Simulan na natin! Narito ang mga kasanayang pagkatuto na nais naming matamunin yung mga estudyante. Una, nauuri ang mga tiyak na bahagi sa akda na nagpapakita ng tatlong kay katotohanan, kabutihan at kagandahan batay sa napakinggang bahagi ng nobela. Ikalawa, nasusuri ang ang tao versus sarili sa binasang nobela. Nasasabik ka na ba kung ano ang pag-aaralan natin ngayon? Ituloy natin. Ang pagtutuunan natin ng pansin sa linggong ito ay isang uri ng akdang pampanitikan na kung tawagin ay nobela. Pamilyar ang salita, pag-usapan natin. Ang nobela ay bungang isip o galing sa imahinasyon, malikhaing pag-iisip ng may akda. Ito ay nasusulat sa anyong prosa o tuluyan. Pang-aklat haba ng banghay. Pang-aklat, ibig sabihin, medyo mahaba. Hindi lang medyo mahaba. Kung hindi mahaba, may dahilan. Inilalahad sa pamamagitan ng mga tauhan at dialogo. Ano yung dahilan na tinutukoy ko? Dahil ang nobela ay may kawil ng mga kawili-willing pangyayari na hinabi sa isang mahusay na pagkakabalangkas. Kawil ng mga kawili-willing pangyayari. Kung titignan mo, napakahusay naman ng mga sumusulat ng nobela. Paano kaya nila na pagtatag tagni ang mga pangyayari, ang mga tauhan at nagiging maganda ang kinalabasan o nagiging mahusay ang pagkakabalangkas nito sa huli? 'Di ba, kahit pag kung tayo, pag tayo nagbabasa ng nobela, parang hindi natin mabitiwan yung yung ating binabasa dahil nasasabik tayo ano ang mangyayari dito sa tauhan na ito sa bandang huli? Paano kaya masusolusyonan ang problema? Paano kaya o ano kaya ang mangyayari dito sa kontrabida? 'Di ba? Parang tayo ay naghihintay palagi at nasasabik kung ano ang mangyayari dahil lalo na, lalo na kung ang manunulat ay mahusay niyang napagtagni yung mga pangyayari at naikwento, ibalangkas, nabigyan niya ng mahusay na balangkas ang kwento. Ganyan ang nobela. Medyo mahaba nga lang dahil hindi ito tulad ng maikling kwento na pagkatapos ng isang problema o ng isang suliranin ay tapos na. Sa nobela kasi maari pang manganak ng iba pang suliranin o problema ang tauhan. Okay! So, ang kwento natin o ang nobelang pag-uusapan natin sa linggong ito ay galing sa bansang sa tingin nyo. Anong bansa? Hulaan natin. Okay. Yan ay galing sa bansang Saudi Arabia. Bago natin basahin ang akda mula sa Saudi, mula sa Saudi Arabia, kilalanin muna natin, magkaroon muna tayo ng konting ideya kung ano ang meron sa Saudi Arabia. Tignan natin. Islam. Okay, nakikita natin ang salitang Islam dyan. Tama. Islam dahil ang kanilang relihiyon ay Islam. At naniniwala sila na ang kanilang pangunahing Diyos ay si Allah. Naniniwala din sila na ang kanilang propeta ay si Muhammad. At syempre, ang kanilang banal na aklat ay tinatawag nilang Quran. Okay, meron na tayong konting idea kung ano ang kursan nang galing ang ating babasahing akda. Ang akdang ito ay pinamagatang Isang Libot Isang Gabi o One Nights na isinalin sa Filipino ni Julieta U. Rivera. Mababasa ninyo sa inyong learning activity sheets ang nobelang ito. Basahin ninyo at sagutin yung mga gawain. Ang request sa akin ng ilang estudyante ay ipaliwanag ko kung paano gawin yung bawat gawain. So, yun yung target ko ngayon sa video na ito. Gusto kong ipaliwanag ang gagawin nyo sa bawat activity o gawain na makikita ninyo sa last. Pero bago yun, para matulungan kayo sa inyong pagbabasa sa isang libut isang gabi, ay nais ko munang talakayin sa inyo ang ilang mga salita na ma encounter o makikita ninyo dun sa uh, nobela. Simulan natin. Una, nakulong ang lalaki dahil sa paratang na siya'y isang kriminal. Ang salita na nakikita nyo dyan sa pangungusap ay paratang. Ano kaya ang kahulugan ng paratang? Tama. Tama. Ang paratang ay nangangahulugan din ng bintang. Ang mga nakikita nyo dyan ay mga salita na makikita nyo din dun sa mismong kwento para pagbinasa binasa ninyo ay madali nyong maintindihan yung kwento. Pangalawa, iminungkahi ng babae sa hari na puntahan siya sa kanyang tahanan upang pag-usapan ang problema nito. Ang salita ay iminungkahi ano ang posibleng kahulugan ng salitang iminungkahi? Tama. Ipinanukala. Iminungkahi. Ipinanukala. Iminungkahi. Ipinanukala. Ang dalawang salitang yon ay magkasing kahulugan. Pangatlo, Nilapitan ng babae ang karpintero dahil sa pakay nitong pagpapagawa ng kabinet na may limang compartment. Pakay, layon. Tama. Ikaapat, pinahubad ng babae ang turban ng hari bago nito gawin ang nais niya. Focus tayo dun sa turban. Ano kaya ang kahulugan ng turban? yari sa telang ipinupulupot sa paligid ng ulo. Yung nilalagay sa ulo. Ang tawag doon ay turban. At ang huli, nangako ang hepe ng pulis sa babae na palalayain ang kapatid dito kapalit ng kaligayahang nais niya. Palalayain, napakadaling salita, pakakawalan. Alright! Punta tayo ngayon sa mga gawain, gusto kong ito yung gusto kong bigyan ng ng tuon para sa inyo para matulungan kayo kung paano sagutin ang ang mga ang mga tanong, ang mga gawain sa learning activity sheets. So basahin natin ha. Panuto. Bigyang katwiran ang ginawa ng mga tauhan sa akda at isulat sa patlang ang iyong sagot. Isulat ang mga sagot sa sagutang papel bigyang katwiran pagpapaliwanag ang ginawa ng mga tauhan so dapat dun sa binasa mo kilala mo ang mga tauhan isulat mo ang iyong sagot sa papel tama ba ang ginawa ng pangunahing tauhan sa nobela bakit ang unang tanong ay maaaring sagutin ng mula sa sarili mong opinyon. Tama ba sa palagay mo ang ginawa niya? Ipaliwanag mo. Pangalawa, kung ikaw ang tauhang babae, gagawin mo rin ba ang ginawa niya para mapalaya ang mahal mo sa buhay? Ipaliwanag. Again, ito ay sarili mong opinyon kung ikaw yung tauhan dun sa kwento. Pangatlo, Anong gagawin mo sakaling mangyari sa iyo ang pangyayaring naranasan ng babae sa akda? pang anong mga posibibong katangian ang ipinakita ng babae sa nobela? Tignan mo kung ano yung mga kinilos ng babae dun sa uh, ta dun sa nobela at ano yung nakita mo doon na maganda, magandang katangian ng babae. At panglima, sa Saudi Arabia Kinikilala ang mga babae bilang mahina at sunud-sunuran sa mga lalaki. Paano pinatunayan ng babae na siya ay malakas at kayang magtanggol ng kanyang sarili sa kamay ng mga mapagsamantala? So babanggit ka ng mga ikinilos ng tauhang babae doon sa binasa mong nobelang Isang Libot, Isang Gabi. Ulitin natin, ang inyong sagot ay isusulat sa sagutang papel. Susunod, gawain to. Ibahagi mo ang inyong saloobin hinggil sa binasang akda batay sa nakitang kalakasan at kahinaan ng akda. Isulat sa patlang ang iyong sagot. Ilagay ang mga sagot sa sagutang papel. Una, aning bahagi ng akda ang makatotohanan at di makatotohanan? Bakit? 'di ba sa kwento pwedeng merong diyan na parang hindi eh, naman totoo yung nangyari dito pero meron din na totoo kasi nararanasan din ng ibang tao and then ipapaliwanag mo lang kung bakit pangalawa aling bahagi ng akda ang nagustuhan mo meron ba anong bahagi kwento ka naman and then bakit pangatlo Aling bahagi ng akda ang hindi mo naman nagustuhan? Ang pangit naman ng portion na 'to. Ayoko 'to. Bakit hindi mo siya nagustuhan? Pang-apat, naging makabuluhan ba ang nobela para sa iyo? May sense ba para sa iyo? May kwenta ba? Meron ka bang natutunan doon? Makabuluhan ba? Bakit? At pang-lima, para sa gawain to kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon na baguhin ang wakas ng akda, paano mo ito wawakasan? Papalitan mo yung wakas. Diyan lalabas ang pagkamalikhain mo, ang pagiging manunulat mo. Lagyan mo ng sariling wakas ang kwento o ang nobelang binasa mo. Susunod, gawain 3. Gamit ang story frame, isalaysay ang mahalagang pangyayaring na ganap sa, sa akdang isang libut isang gabi. Sikaping maging maayos ang pagpapadaloy ng kwento. Kumuha ng separadong papel para isulat ang kasagutan sa gawain ito. So nakikita ninyo sa screen, pero ang, yan ang gagamitin ninyong um, uh, format kung paano yung gagawin yung story frame. Isang libut isang gabi, daloy ng mga pangyayari ikukwento nyo lang sa pamagitan ng pagsusulat ng mga daloy ng mga pangyayari sa mga uh, kahon na nakikita ninyo sa screen ganito kayo mamarkahan rubrik sa pagmamarka tamang pagdaloy ng kwento lima, apa, tatlo paggamit ng tamang bantas organisado ang pagkakasulat madaling makakuha ng labing limang puntos kung ito ay susundin mo kung paano ginawa ang kung paano mo gagawin kung pa, kapag ganito ang ginawa mo dun sa uh, sagot mo sa story frame. Ayan. Nasa ikatlong araw na tayo. Ano ba ang gagawin natin sa araw na ito? Sumulat ng sinopsis ng isang teleserye o pelikula na iyong napanood na pumapaksa sa pagsasakripisyo ng sarili alang-alang sa taong minamahal. Kumuha ng separadong papel para isulat ang kasagutan sa gawain ito. Sir, sinopsis? Ano po ba yung sinopsis? Hindi ko po alam gawin yon. Ang sinopsis class ay isang pagpapaikli ng mga pangunahing punto sa mga kwento sa nobelang binabasa natin. Karaniwan, hindi ito lumalagpas sa dalawang pahina. Buod, parang buod siya. Ito rin, ito rin ang ginagamit sa mga panlabas o panloob na pabalat ng isang nobela. Di ba pag meron tayong meron tayong binabasang nobela, meron tayong makikita doon sa likod or doon sa sa doon sa labas o sa loob na parang buod or hindi hindi lang buod kundi Parang um, idea kung ano ang nandoon sa nobela. Okay? Ganoon ang sinopsis. So, ilalagay nyo ang pamagat ng inyong nabasa. Sino yung mga tauhan na nakita nyo doon sa binasa o napanood na teleserye o pelikula. Isulat yung sinopsis. And then, kung ano yung aral na inyong natutunan doon sa pinanood nyong teleserye. Susunod. Ito ang aking rubrik. Paano ko kayo mamarkahan? Kaangkupan sa tema o paksa. Maayos na pagpapadaloy ng kwento. May tamang baybay, bantas at iba pa. Malinis ang pagkakagawa. Madali lang. Tulad kanina, madali lang ang makakuha ng dalawang puntos kung ikaw ay susunod dito sa mga pamantayan. Para sa ika na araw Gawain 1. Unawain mo. Pagbibigay tuon hinggil sa pag-unawa sa binasang akda. Isulat sa sagutang papel ang sagot. Ang mga tanong dito ay masasagot ninyo kung babasahin ninyo ang akda na nasa inyong learning activity sheets na pinamagatang Mga Patak ng Luha. Ayan. Tignan na lang natin yung mga tanong. Susunod, gawain to. Sagutin ang sumusunod na tanong o katanungan. Maglaan ng separatong papel para sa iyong kasagutan. Sino ang tagapagsalaysay sa akda sa palagay nyo? Ilarawan ang mundo ng tagapagsalaysay bago pa man mapanood ang pelikula. Sa inyong palagay, ano ang tunay na suliraning taglay niya? Paano ipinakita sa akda ang tunggali tao versus tao, magbigay ng sitwasyong angkop dito. At paano nakatulong ang napanood na pelikula sa pagbabago ng pananaw ng tagapagsalaysay. Yan. Uh, sasagutin nyo lamang sa gawain to sa isang separadong papel ang mga tanong. Yan. Huling araw na. Huling araw na ang tinatalakay natin. Pang gawain 3, maglahad ng isang pangyayari na ikaw mismo ay nakatunggali mo ang iyong sarili. Ha? Paano 'yon? 'Di ba meron tayong uminsan parang ang kalaban natin ay hindi ibang tao kundi yung sarili natin. Ngayon, ang na gagawin mo lang ay isulat mo yung karanasan mo sa buhay kung saan makikitang lumutang ang tunggaliang iyon. Ang iyong gagawin ay Uh, pwedeng tatlo hanggang apat na talata. Magkwento mag mag ka sa akin ng isang karanasan na, na nangyari sa iyo na ang kinakalaban mo ay hindi ibang tao kung hindi ang sarili mo. Ito ang paraan ng aking pagmamarka. Kaangkupan sa tema, paksa. Maayos na pagpapadaloy ng kwento. Angkop ang mga salitang pinili ginamit. May tamang baybay banta sa iba pa at malinis ang pagkakagawa. Tulad ng dati, magiging madali ang pagkuha ng dalawampung puntos kung susundin ang aking pamantayan sa pagmamarga. Ganun lamang kadali ang ating mga gawain sa learning activity sheets. Sana sa video na ito ay Uh, naunawaan ninyo yung mga gawain na nais na makuha, ma-achieve namin, na, nais namin makuha ninyo sa linggong ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muling video, paalam!